Hi guys, I'm Alvi, and in this tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung keepass2android. Ang keepass2android ay isang password manager na kung saan pwede mong isave yung username at password mo. Ito yung tutorial na napili kong ibigay sa inyo kasi very trusted ito. Yung keepass kasi na kilala siya at prominent para sa safe na pag-save ng password at username. So, itong keepass2android, pwede itong online or offline. Yung ituturo ko sa inyo, part 1 Android app, keepass2android. Ituro ko na muna sa inyo yung basic kung paano mag-save, mag-add ng database, save username, key file. At yung part 2 naman, yung keyboard swap. Itong keyboard swap, yung plugins ng keepass2android. Bali, meron tong special permission bago mo siya magamit sa keepass2android. Medyo komplikado lang to ng konti, pero madali naman matutunan. Okay, mag-start tayo sa part 1 Android app, keepass2android. Una yung gagawin is magda-download kayo ng keepass2android sa Play Store. Play Store. Ito, keepass2android Play Store. By the way, nakapag-install na nga pala ako ng keepass2android. So, ang gagawin ko, open na lang natin. Gagawa tayo ng database. Mag-create tayo ng database. Itong database, ito yung pagsasalina ng username at password mo. Dito yung nakatago. By the way, itong database na to is encrypted to. Hindi naman to basta-basta makikita yung laman nito kapag hindi siya nabuksan properly sa keepass2android. Lalo na kung walang password at username, hindi to basta-basta mabubuksan. Hindi siya basta-basta ma-access kahit sino man hanggat di nila alam yung key file at master password nito. Okay, mag-open file tayo. Create muna tayo ng database. Okay, itong change location, ito yung option kung saan mo gustong i-save yung password mo, ay yung database mo, kung sa internal memory ba ng cellphone mo or sa Google Drive. Yung Google Drive, online storage yun. So, bubukas tayo. Magsasave ako sa Google Drive as online database. Kasi, in case na wala naman internet, makakapag-access pa rin tayo sa database offline through cache access. Yung cache, yun yung temporary memory na nakasave sa RAM ng cellphone. So, hindi naman yan basta-basta ma-access hanggat hindi naka-open yung apps. Kaya hindi, safe naman yung cache na yun. Cache, ganda yung spelling ng cache. Cache. Marami kasing na-misconcept sa cache. Yan, cache. Pronunciation is cache. Okay, mag-open tayo. Teka lang. Sa Google Drive. Okay. Be sure na meron na kayong Google Drive para dire-diretso na yung pag-save ng database. So, papangalanan ko yung database na KeyDB. Okay, meron na tayong database. Makikita nyo naman Albemer. Yan. Yun yung database ko sa Drive. Maglalagay na tayo ng password. Lagyan ko ng AL. Then, itong use key file. Importante ito. Yung file kasi na ilalagay mo sa use key file. Siya yung magiging susi ng database niya. Pwede niyo naman di gamitin yung key file para mas more secure. Kailangan gamitin niyo na yung key file. For example, ito ang gagawin kong key file. Okay, yung key file pwede naman online or offline.
Kaso lang, kapag mabagal yung internet, medyo matagal siyang mag-grant. Kasi masyado pang ina-access yun ng apps mo through online. So, mag-create na tayo, escapal. Note nga pala, basta pakitandaan nyo yung kung ano yung key file nyo. At huwag nyo i-rename yung key file nyo, i-edit yung key file nyo. Kasi, hindi nyo na mabubuksan yung database nyo kapag i-modify nyo yung key file. Okay, create database. Okay, ito. May naka-pre na siya. Pre-templates. Meron siyang email. So, para magdagdag tayo, inauna muna natin kasi di pa naman tayo magba-biometrics. Mag-add tayo ng username at password. Standard enter. Halimbawa, Facebook. Yung username mo, Diego. Password. Halimbawa lang to. So, nasa iyo kung gusto mo ilagay yung URL, notes, o maglagay ka ng additional string, configure .p, o add file attachment. Mostly dito sa add file attachment, mga nilalagay dito yung mga screenshots ng halimbawa ng password nyo kung mahaba yung password nyo. Okay, so save na natin siya. Teka lang, kailangan ko pala ng password. So, be sure na paras yung password niya. Okay, save na natin. So, maglalag out na tayo. Ganun lang yung pag-entry. Napaka-basic lang, di ba? Ayan, naka-access na siya. Okay, mag-open file tayo. Kunin natin sa Google Drive yung sinave ko na database. Yung sinave ko na database. KDB. Ito siya. So, yung password. Ayan. Para ma-access mo siya ng online, halimbawa wala kayong internet, kailangan nyo na munang i-synchronize yung database na nasa online. Kasi yung record na nasa database online, mapupunta yan sa cache file or cache memory ng mobile cellphone nyo. Para in case na wala kayong internet, ma-access nyo pa rin siya. Synchronize. Halimbawa, nag-add kayo ng new. Ngayon, after nyo ma-synchronize, mag-work internal cache only na tayo. So, kahit walang internet, halimbawa, i-off ko yung internet, makakapag-access pa rin tayo. Ngayon, ilalak ko na siya. O, wala na siyang internet kasi nasa online yung database, makakapag-access pa rin tayo. Ayan guys, yun lang muna yung tuturo ko sa part 1 ng keepass2android. Next time, tuturo ko naman sa inyo yung keyboard swap. And after ng keyboard swap, tuturo ko naman sa inyo kung ano yung mga additional information na dapat nyo gawin about sa keepass2android. Bali yung magiging part 3 natin. So, yung keyboard swap using keepass2android, doon muna yung sunod nating tutorial.